Mga ka-idol, update muna tayo ulit sa ating mga pa-out. Ngayon may sobra pa tayong mga Power Blue OPA split sa Ino. Bali nasa 3 pares pa po yung mga available pa natin na OPA Power Blue split sa Ino na Project Cremino OPA. Tapos meron na naman tayong mga nakuwang ibon na mga Project OPA Lutino na galing sa MIB ng Candaba, Pampanga. Ibig sabihin ng MIB, Men in Bird. Isa sa mga grupo ng Candaba, Pampanga na pinagkuhanan natin. Hindi muna natin sasabihin kung anong pangalan niya kasi ayaw po niyang ipabanggit. Yung ano na lang, yung grupo na lang daw po nila yung ibabanggit ko. Shoutout sa mga MIB ng Candaba, Pampanga. Kaya ito, mga legit na split sa Ino yung mga nakuha natin kasi may mga kapatid na mga visual Lutino OPA at yung mga parents niya ay back to back po sila na mga OPA split sa Ino at OPA Lutino po yung mga parents niya. Kaya yun po, nakuha natin 3 parents, ganun po. Kaya yung mga anak po nila talagang napakaganda at napaka-stable po nila mga ka-idol. Kaya ito, nasa 6 months to 7 months na po sila. Yung iba ay nasa 8 months na po. Kaya ito, 3 pares yung ano yun natin. At tapos meron pa tayong 2 pares na ina-out din natin. Yung first na ano, yung nasa Power Blue OPA split sa Ino na Cremino OPA Project. At saka back to back natin na OPA Pale Red Factor line. Kaya yan, ina-out natin para masend ko dito sa ating YouTube channel at mapakita natin sa mga viewers natin. At sa mga gusto pong kumuha ay ma-avail po nyo at i-indicate natin yung contact number natin dito sa ating YouTube channel mga ka-idol. Guys, stay tuned lang kayo. Papakita lang natin para makita ninyo ng gusto kung ano yung mga ina-out natin ng mga pangmalakasan na ibon. Yan po mga ka-idol, unang video natin at unang pair natin na ina-out ngayon ay back to back OPA Pale. Ang isang green natin, green OPA Pale, red factor line. Ano siya, bali cock po siya. Tapos yung Power Blue OPA Pale red factor line, ayan po yung hen. Bali yan po ay nasa halagang 7,000. 7,000 po, negotiable pa mga ka-idol ha. Project OPA Pale Red Factor po kayo dyan mga ka-idol. Yan ay nakuha natin yan sa mga possible RF natin na naglabas ng 2 visual. Nag-throwback sila ng Power Blue. Nagtataka tayo ay nakapagpalabas tayo ng Power Blue OPA Pale na Red Factor line. Back to back po sa RF po yan yung mga parents niya. Kaya po Red Factor line. Kaya if ever na kumarga yan ng Red Factor o Papel Red Factor ay napaka-searching na lang po mga ka-idol. Kaya yan po, ina-out natin sa halagang 7,000. Mabilisan ha mga ka-idol. Negotiable pa siya ng konti para sa mga gusto pong tumawad at bibigyan ko pa po kayo ng konting tawad mga ka-idol. Kahit wala po kayong kasalanan ay tatawarin ko po kayo kahit konti lang po mga ka-idol. Kaya yan po, indicate natin ha mga ka-idol, halagang 7,000, no reservation fee, no ibon. Kalahati po ng presyo ng ibon, yun po yung reservation fee po natin yan no mga ka-idol. Napakaganda at napakalinis, sable na sable yung green natin at napakalinis na Power Blue natin na OPA Pale back to back Red Factor line mga ka-idol. Ito naman mga ka-idol, pangalawang video natin at pangalawang pair natin na back to back Power Blue OPA split sa Ino. Yung isa natin yan, nasa harapan na yan, yung malinis na yan ay Power Blue Ewing po. Tapos yung isa naman ay Violet Power Blue OPA split sa Ino. Back to back po sila sa halagang 2,500. Ayan po yung napili natin na isa. Meron pa tayong 2 doon. Hindi pa natin na ano. Susunod na lang po yun para doon natin indicate yung mga pa-out pa natin ng mga ibon na natitira natin mga ibon. Kasi hindi kinuha nung pumupunta sa atin dito. Kaya ito, ina-out natin pa yung isa. Tapos unahin pa natin itong mga 3 pares ng mga Lutino OPA Project mga ka-idol. Kaya yan po, sa halagang 2,500 mga ka-idol ha. Mga ka-idol ha, back to back Power Blue OPA split sa Ino. Yung isa ay Ewing, parehas po yan na mga babae at lalaki po mga ka-idol ha.
sa halagang 2,500, kailangan po natin ng reservation fee. Yan po yung policy natin. Kalahati ng presyo ng ibon, yun po yung reservation fee natin para mapasa iyo itong ibon na to. No reservation fee, no down payment. No reservation fee, no ibon mga kaidol. No down payment, tuloy na sabi natin. Kaya sa mga kukuha, indicate po natin yung contact number at Facebook page natin para naman sa mga kukuha ng mga African lovebirds natin, mga kaidol, mga project Opa Crimino, mga kaidol. Mga kaidol, mga pamalakasan natin na talagang napaka-stable at napakalinis, mga kaidol. Talagang anak po sila ng mga Opa Lutino and then Opa Split sa Ino. Ayan po, yung project nila ay Lutino Opa, mga kaidol. Bali back to back green Opa Split sa Ino. Ayan, talagang makikita nyo pag ganyan yung pagka-pied niya. Talagang anak po yan ng mga Lutino Opa, mga kaidol. May mga kapatid po yan ng mga Lutino Visual, Crimino Opa at Yellow Bull Opa. Yung mga kapatid nila. Nung nakita natin kahapon, pagkuha natin sa Candaba, Pampanga ng MIB breeder ng Candaba, Pampanga. Kahapon ng umaga, kinuha natin. Bali, 10 yan. Yung kinuha natin, yung isa ay sinet natin. Talagang napakaganda yung nakuha natin. Talagang solid. Yan po ay nasa halagang 2,500 po, mga kaidol. Wala ng 2,000 kasi wala na tayo nakuwang mababa na presyo ng mga ibon na pinaparas. Yan sa halagang 2,500. Yan talagang matured na po sila. Nasa 7 months na po and up. Mag-8 months na yan ngayong February, baka 2nd week or 3rd week daw, sabi ng kasamahan natin na MIB, Men in Bird ng Candaba, Pampanga. Yan, mga kaidol, sa halagang 2,500. No reservation fee, no ibon, mga kaidol. Kaya indicate natin yung contact number natin at messenger natin. Ayan po, yung mga ibon na talagang sigurado ang karga at hindi po kayo mapapahiya dito, mga kaidol. Mga kaidol, pang port videos natin at pang port pair natin, mga kaidol. Ayan, back to back green Opa na split sa Ino at green Opa pied na split sa Ino. Anak din po yan ng mga Visual Lutino Opa at Opa split sa Ino na may mga kapatid na mga Opa Lutino, Crimino Opa at Yellow Bulls Opa. Baka magtaka kayo, sabihin nyo magkakapatid po yan. Hindi po sila magkakapatid, mga kaidol, dahil iba-iba po yung mga parents po nila. Bali yan, pinakita ng kaibigan natin kahapon, kaya po yan ay nakita natin talaga ng gusto. Meron pa nga pababa ng mga Opa Lutino at mga ibang kapatid po nila na sa ibang breeder po, mga kaidol. Bali yan po ay sa halagang 2,500, mga kaidol. May project Opa Lutino ka na. Sigurado ang karga at sigurado na legit po ang pinagkuhanan natin dahil sa MIB breeder ng Candaba, Pampanga. Ibig sabihin ay Men in Bird ng Candaba, Pampanga, mga kaidol. Ayan po, sa halagang 2,500 may project Lutino Opa ka na, mga kaidol. Sa mga gusto pong kumuha, yan indicate natin yung contact number natin at Facebook page natin para mabigay po natin sa inyo yung mga ibon na to, mga kaidol. Po, mga kaidol, last pair natin, pang tip pair natin at pang tip videos natin na project Lutino Opa. Yan ay back to back green Opa pied na split sa Ino na mga parents po niyan ay Lutino Opa at green Opa split sa Ino. Kaya yan po ay mga project Lutino Opa. Sure na maglalabas ka ng mga Lutino Opa dyan dahil legit po ang pinagkuhanan natin ng mga ibon nito na MIB. Shoutout po sa inyo, Men in Bird ng Candaba, Pampanga. Ayan po yung mga in-out nila sa halagang 2,500. Yan, para naman sa mga gustong mag-project ng mga Lutino Opa, indicate natin yung contact number natin at Facebook page para naman po sa mga mag-o-order at kukuha ng mga African lovebirds na mga project Lutino Opa na napaka-legit ng mga karga at legit na breeder ng Candaba, Pampanga dahil meron po silang grupo na Men in Bird ng Candaba, Pampanga. Kaya yan po yung mga ina-out po niya ng mga African lovebirds, mga
mga ka-idol. Kaya sa susunod, nagpapaipon ulit tayo sa kanya para naman kuhanin natin ulit yung mga Project Lutino OPA niya mga ka-idol. Soon, may pababa na naman daw siya. Kaya sa susunod ay kukuha ulit tayo ng mga ibon sa kanya mga ka-idol. Kaya yan po, yung mga ina-out natin. 5 pares po yan mga ka-idol. Yung una ay Far Blue OPA, back to back, split tuloy, Red Factor Line mga ka-idol, Project RF ka na po doon. At saka isang Far Blue OPA, split sa Ino, Project Crimino OPA. At 3 pares ng mga Green OPA, split sa Ino na Project OPA Lutino mga ka-idol. Kaya yan po yung mga in-out natin. Para sa mga gustong kumuha ay indicate natin yung contact number natin, PM nyo ako or message nyo lang ako sa ating contact number or Facebook page po natin para makapag-avail po kayo ng mga African Lovebirds ng mga Project Crimino OPA, OPA Pale Red Factor at Lutino OPA mga ka-idol. Idol, at pinakita na natin yung mga pa-out natin ng mga African Lovebirds. Kaya yan, yung finished product po pala ng ating aviary na ngayon nakakulong na po yung mga African Lovebirds natin na naasikaso natin yung mga African Lovebirds natin kahit nandito tayo sa ating tindahan. Ngayon ay talagang matututukan na po natin sila ng gusto. Kaya yan, everyday ay mag-upload tayo lagi ng mga videos natin sa ating YouTube channel. Except Sunday kasi wala tayo sa tindahan. Kaya Sunday ay pahinga natin. Kaya wala tayong videos pag Sunday mga ka-idol. Kaya yan, update ko kayo para lagi kayong updated sa ating YouTube channel kay Alvin Mini Aviary. At salamat sa lahat ng mga pasuporta at mga sumusuporta, mga viewers at subscriber natin sa ating YouTube channel. Sa susunod ay magpaparapol na tayo niyan. Siguro sa birthday ko na lang mga ka-idol. Kaya ngayon at nag-iipon lang tayo para naman meron tayong ipamigay sa mga YouTube subscriber natin at mga YouTube viewers natin at mabibigyan natin ng mga mechanics kung paano po natin gagawin yung mechanics na yun mga ka-idol. Kaya maraming salamat sa patuloy na suporta ninyo sa Alvin Mini Aviary page, YouTube channel at maraming salamat din po sa mga subscriber natin mga ka-idol. Thank you!